Hello guys, good morning. So this is Sir Dave, your Bird Guro, and for today's vlog, we will have an aviary tour to Davis Aviary, my aviary, and we will check on the birds on there and the setup that I have. But before that, let's go first to the market and buy some food for the birds. So we will be right back. Yan guys, paalis na tayo. So safety protocols muna tayo bago tayo umalis sa ating mga tahanan. Just don't forget to wear your face mask and your face shield. Ayan guys. Yan guys, yung mga benta nilang mga seeds. Yan si kuya. Yan guys, so nandito tayo ngayon sa Mapandan Public Market. So lumipat tayo dahil wala silang stock doon sa Santa Barbara. So ayan, bumili tayo dito ng bird seed. Ayan. Guys, we're back. So kakarating lang natin and mapapansin nyo, pawis na pawis ako dahil mainit sa biyahe. And say hi sa ating alagang kakatail. And so bungad pa lang ng ating impunan. Yan, alagay ng aking papa, binigay ko para merong magsasalubong sa kanila sa tuwing darating sila. Ayan, so unang bungad pa lang ng ating impunan, makikita kaagad natin, maririnig kaagad natin yung mga ibon natin. And proceed lang tayo. A very typical setup. Open aviary muna tayo. Ayan, so makikita natin yung ating mga Indian ringneck. Yung unang parrots natin ay albino, nakapares sa blue split albino. And the second one, lutino, nakapares po siya sa isang green split lutino. And the last is our normal green hen. Nakapares po siya sa isang gray-green cock. Po, mga Indian ringneck natin. Pasok na tayo sa ating ibunan. So, sasalubong sa atin mga setup ng double cages. Makikita natin. So, ayan. So, sa taas ng ating setup ay mga GCC or green chikunure. Sinusundan ng mga badgies. Then, ayan. So far, nag-breed na po natin yung mga badgies. Meron na po tayong mga inakay at mga itlog na hihintayin po natin for this season. So, abang-abang lang po tayo. And then, sa ating baba, meron tayong breeding pair ng kakatail. And, sila po may mga white-faced pearl. Then, ang susunod na setup natin is for our African lovebirds. So starting sa unang ating setup, meron po tayong mga Fisher lovebirds. Ayan, so breeding na rin po sila. Next, we have our cages ulit. This one naman is for our peach face lovebirds o mga Alps 1 po natin. Iba't ibang mutations po tayo. Ayan, starting from pale fallow, marbled, violet, peach face, orange hood, red hood, halos lahat po nandito po. Ayan. So yan po yung mga ating mga Alps 1. And then yung last setup naman po natin ay mix po. Diyan na po yung mga personato natin, ibang pares ng African lovebirds at mga Alps 1. Ayan. Palabasin natin. Back to back, par blue Ewing. Ayan po yung mga Alps 1 natin. Ayan, mga par blues. Then ang last pair po natin, yung mga green chikunure pair po natin. Same with the first setup that we have. Green chikunure, budgie, and sa baba po is mga kakatail.
So papunta naman tayo sa ating flight cage. Sa flight cage po natin, meron po tayong isang green chikunure. Yan po, isang yellow-sided green chikunure. At meron din po tayong isang green nape lorry. DNA male po siya. Ayan, nakuha po natin sa ating kaibigan. Then, nandiyan yung mga parrot lots natin. Then, another one. Then, sa baba po natin, flight cage and nursery cage po para sa ating mga hand-feed na Alps 1. Yan po. Yan, mga stocks po natin para sa ating mga alaga, mula vitamins hanggang sa pagkain po nila. Nandito naman po makikita po natin yung flight cage po natin para sa mga African lovers natin. Ayan, so makikita nyo konti pa, madadagdagan pa yan. Ayan, and then we have our hand feed, si Pen at si Oreo. And then yung mga kakatail natin, isang heavy pied at isang white face gray na split heavy pied po. Then sa baba, isang cinnamon na yellow face and mga lutino po natin. Ayan sila. Ayan, so meron tayong mga pagkain para sa ating mga alaga. Starting, we have our kangkong, then mix fruit and veggies. Then we have our ipil-ipil, then tangkay ng malunggay para sa mga African lovebirds, and then ayan, mulberry, sile at suha. So guys, natapos ng ating Aviary tour. I hope you like it. So, dito ngayon tayo kasama ang ating mga hand-feed GCC at kakatail. Siya si Pen and siya naman si Oreo. Napakaingay ni Oreo. Ayan, so gusto ko magpasalamat sa supportang binigay ninyo guys. Meron na tayong 193 subscriber and nakatanggap na ng 1,400 views ang ating first video. If new pa napapanood, ilalagay ko sa description box below and you click it, okay? So, gusto ko lang magpasalamat din kay Brother Mark Kelly Ang. So, thank you, bro, sa pagsuporta, pag-promote ng ating channel. And makakaasa ka na mas gagalingan natin, mas gagandahan pa natin. And shoutout sa Team Mapandan, kay AJ Tamayo, Jimby Arzadon, Mark Dave Camara, and kay Mang Omeng. And maraming salamat. And kay Raspets, Ralph, thank you. And kay JM Francisco, meron po siyang vlog, JM Francisco Vlog. Mag-subscribe din po kayo. Kay Vince Dominic, James Cerote, Jexel J, Sha Carolino. Thank you po guys. And sa ating subscriber na si
ni Choi. Nagre-request sila ng giveaway. Guys, abang lang tayo. Soon, magkakaroon tayo ng giveaway and raffle. Okay? Hindi lang double cage, kundi pati mga ibon. And special thank you sa lahat ng sumuporta. Thank you guys. Sobrang na-appreciate ko. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, you subscribe, like, and share our videos. Thank you guys. God bless and keep safe. Ayan na nga guys.